Ang tatang may pakito, pinagsa ano, meeting, dapat ditindahan na sa... Nasaan ito na na-equip? Magusto kong meeting ito. Saan ito? Suki, saan ito si? Suki, wala ka. Vlog, yun na daw. Sa ano, hindi. Okay. Vlog. Ay, nabasa. Ay, maurag niya mo yan. Tira yan. Anong tawag doon? Ano ang pambakal? Ano sa akin? Ano? Yan. Oy, para muda. Yung sa labing araw yung para muda. Tamparin ko mga tuwan nito. Ano sa akin? Ano? Ayan. So, mundo. Ito na doon sa yun. Wala mawon. Ah, Ayan, kumakasat yan. Ano sa'yo? gusto ko ba na ikapag makatamang sa kunya Ay, napaparaga sa bulan nito. makasama. Pero po na ito. Pero po na ito. Tulog! Labul! Naglog!
Kulay di kayo, sa'yo mo. Nagkaroon na ba? Dahil, Yo. pangin mo. Yarte mo.
Paano nga yun? Dapat yung alis na pinagkatuloy.
Ay, ha? Alam ka ba? Uy, alam! Kaya ako si Baba. Uy, alam! Ano? Uli po. Oo. Ay,
Ugo! Ay, ikaw ang pinatay ko. Ako ba dito? Sige, salamat. Guys, hindi naman yung iba yung photo na ito. Taman. Kaya lang sila ko yung iba doon. Kung ano ang pinalog sa angay. Kasi ano ang yung ate. Awi. Nabubo ba? Nabubo. Ah!
Pwede din. Yes, ganyan. Bunal. Kasama. Ha? Kasama. Ito kami kasama siya. Siyempre, nakakala. Ano tawag sasabihin ha? Ano ma? Ha? Ay. Ay, nakakala. Ano ba yun? Ano mo ka? Pero kung ito yung tirano, hindi ko ganda. Yo, bisa mo sa Mati. So, kagaya na ano, dito to. Mabakal. Meron na ito. Meron.
Ay, ginaw.
Sinilat. No. Oh, ano marunong ko. Ah, ah, ano? Oh, go, go, go. Oh, Sabay yun sa ano?
Ha?
Utang ilang na pag ano na Asa? Ako nga din yan. Bali gabi kanya. Hindi ba tayo? Bali gabi. Hanap ako. Hanap ako. Ito daw, street light. Mura ang street light. May di mo dito. Mura ang street light. May demand. High demand. Ha? May given you, pero kung papalit sa samahan, labon dito. Parang lumali. Ito na yung order.
Ito nung ginakain niya. Papapalit ko. Hindi mapapalit. Powder lang kung may lalo yun.
Yan ba, yung nasa bilis ko. Ang mga sarili ko, mga sarili ko. Akit ba na? Akit na ba? May mga pinakalma. Ito po lang. Kulay na. Ano sa bago kang taong signal? Yan na. Gagawa niyo po ah. Sabi ko ito mo. Kaya nga rin. Ito dyan. Rekomendaan. Dito sa kanya. Dapat ano, kailan
na kanya, saan dalaw? Ano yung mga pagkalit mo? Hindi pa mo. Wala yun, hindi ko pa mo. Ito yung inip. Kasi pa naman eh. Baka wala yun. Ito pa. Hindi pa wala yun. Sus, dinaglakan. Dapat na dito yung masansigat. Naku yung kawan ko. Sabihin ko. Matawa mo ba? Ito. Pag hindi na ako, aandak ba? Kasi kaibigin ko kaya, yun mo. Ba, ito lalo. Okay na ba natin? Ayun ko ito. Ayun ko ito. Iba yun ako lang. Oh, sumunod libo. Dali ako. Dadang! Ito nga rin na. Ito pa rin. Bakit pa kayo? Ito ang ano. Bakit na kayo? Bakit na ano? Tulog ito.
Wala naman sa okay. Kasi wala ka ba? Ano? Ha? Oo, Indian na picture. Oo, ang bango niya po, please. Ha? Bukas sa Japan.
Aray. Hindi maganda ko akin eh. Tumad sila ko. May sobrang ano. Ano na lang eh. Hindi lang kasanggahan nyo.
Kurang na. Iya. Apa yang Anda tadi? Kurang pa, kurang pa tadi. Pinsi, iya, pinsi mo gusto. Ito, pinsi cereal eh. Kasi wala ka yan. Sabi ko, ang dati, dati, hindi mo nilalagaw, hindi ka lang pagkakain. Alam ko,
na ako niya po. Nabo. Ikaw. Dito na ako. Ano ka lang yung bumong ito?
Camera.
Ah, ano? Hindi pa kayo. Ganyan ang may
Sagot ko na lang po. Oo nga, magpapagaling.
Ano kaya okay na rin? Ikaw ba rin mo? Basta boy, be scared. Woo! Sabi ka lang. Akala ko isa lang. Ako magkakalit ako. Kung daw ka rin ako, sabi ka ako na ka na. Gusto nga na kasi na mga gusto mo ba yung gusto mo? Pagkain ka, ano po kayo? Kahit akong magwayo. Kailan mo ka namin na yung nakapangalan na Bukti sa radyo. Sabi na parang hindi. Parang hindi ka ba magkita? Wala mo ka nagkipa.
Ano tayo? Kung walang yung ano. Ang sa ano?
Ano, Billboard do? Ay,
Okay. Okay. Di ba? Parang Wah, hindi ko dito ba? Ito ano pala nito may ano pala na no? Di ba na ito niya ako yung Hindi po pangayos talaga. Wala. So, wala pala no. Hindi na ano eh. Ano ba din? Wala mo. Kaya pa. Wall. Yung ulit ang may mama. Ay po, kayos ka. Go, pwede kong nakalaban no.
Ito pa yung sinayin mo na. Oo. Nakakapal ako. Ako? Pwede po tayo pa pala na ganit din. Ano yung fresh ba pala mga bubo ng para pala dapat na hayo. Kung dapat isang hayo. Low, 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 low. Wala lang lahat. Bago pang ayos, mahal ko na ayos. Ay, kami mga ayos. Ganda ko naman tawag. Okay. Pangayos na tama na ako.
Mahal ko anong mahal ko na pangalit ko
Uy, nasyaddan, nila. Bang, ano naman yan? Ayun o. Yan, ah. Bila, sa ano? Balik! Balik ito sa yan. Chu! Certify! Ha? Certify na alis ka na pa?
Wala dyan, ano ba? Wala dyan. Iko, kayo. Wala ako. Kasi umapit na tayo po, umapit na nila sa birthday. Iko, nasalikod pala na yung mga sana, yung mga lang. Mga lang. Dalahan kong baon mo. Hindi pa nga yung tagal pa. Ay, sabi ko, ay, HP na ito. Silyo, kamusta na yun? Silyo, gusto lang ako, gusto lang ako. Wow! Basta naman. Iba talaga siya sa mga ayok. Kaya tulog, titingnan ko sabi, tulog. Ipan mo na niyo. Ano pa? Ilang narayip ka. Tara na. Ay, shit ka. Dalawa, sabi ko. Wala sila yung pagkakila. Sure, kita gusto kita. Subscribe ka. Siguro ka. Subscribe ako. Huwag sila naging tawag.
Hindi po may kung parang yung then before dumaan na laog. Malay po yung hindi na kaya wala na. Kapaya pa. Kaya di ba tayo? Tipo. Pero di ba niya Gol, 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 kapit lang. Patay, kulan mo ko tao. Yeah, yeah. Ikaw, Kasano? Hindi na magkakasamin. Sabi ka. Ay, sabi. Ito, HP. Yan ako. Sa tao ng video. Video. Hindi ka kontrol. Ano mo yung dalawa? Video. Sa taro na. Taro. Piliin ka na. Ayan, ayan, ayan. Nice one. Italy! Yo. Ano nalilipat ka? Right. Right. Wait, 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 wait. Yeah,
Manda kita. Ayan. Wala. Eh, tigpot ka din sa Black Widow nga yung sa... Ano yun, Black Widow? Oo. Ito, paano ka naman yung pinay? Ano yung pinay? Wala, kurang tumatawag ka. Oh, let's go mo. Gusto ka mo. Kasi ikaw ah. So, hindi na ka na bubuhay na hindi ka na sa todo ka na. Pero tuman, may ka. Wala yung may cheater. Yo, wala si mga kami nandiyan. Hindi ka na game. Mas kapanalit ko, tanga ka. Alam ka doon. Hindi mo sa mga kawat na ginagawa ko. Mag-gym ka na sa lahat. Hindi ka kan makakawag ano kan mababag. Tanga ano aris ka dito aris sa dalang aris. Kailangan nag-update sa mga yung... Yes, kita ni ay kita. Alin dyan? Alin dyan? Yan dito na. Aris ka dito sa live. Yung mga tagawat, ang nagka-game na ba? Napurin na ako yan. Alin? Alin dyan, guys? Ay puta, ayos ka mata, dahil kasi. Sabi na doon sa kasi yung ako. Tapos sila na sa round, tayo ulit yung magaling. Kaya mag-game, hindi mo guys ka, magpalit ka sa mga. Sabi na. Smoke! Wala sabi ko na hapon nila siya. Ako, yung wala yung mga magaling sa bago. Ako na na kaya. Ano gawin mo?
Ayaw. Amen? Ay, bakit ba ito? May hindi mo ba? Ay, Diyos, ang ina mo! Walang ka na. At wait, hello! Ay, dahil hindi mo na ito pa yun. Pinagpapahinaan. Ay, nakakalaw. Karulan mo. Hindi ko Pasko. Ito yung mga Pasko, balik-balikan mo sa agad sumama. Agad sabay. Kaya nagkakaoga po. Ito, seriously.
sniper, mga pagmamahal. Yun na, hindi gamit sa ano. Sniper. Hindi gamit mo yun. Sniper. Ito. Ito. Hindi kong rifle. Ito lang may alpha ka na remote. Yung di ba ba pinigamit sa business? Sa tawag, sa business, sa rin. Kung baka manawan nila, pero makulog sila. Nandiyan. Mura ganoon. Ano lang yung ano lang tayo. Sa preliminary, nagbili yung bala, pero kung kahit matulog bala, Tebo-tebo agad dito. tulog bala sa ano, sa lawak. Iwasak ano, iwasak tayo. Kalawang-kalawang lang yung kalit. Bala. Maga kong pwede ng pagbalik po, yung araw ko nito. Ng tanong. May silencer. Kaya ito sa Eliezer, ang upgrade ko ng ano, may ano, grenade launcher. Ay, kung pwede ito. Pwede pa rin po. Kasi kaya ka mga ang traffic sa ano, sa Natarik. Masabukan. Yan mga karami. Ayaw po. Assassin daw nga ako. Walang batang ka ng mga magana. Utang ka lang. Ang silencer, music silencer ka na. Sila, hindi po sa hindi na ito na. Kaulog pa, nabukasap pa. Ano yan? Kung tingin na siya. May gili yun, ha? Diba, ano yun? Ano yun? Lemon yan eh. Oo, wala yun talaga. It's only grabe sa iyo. Kasi agad.
Ako mo. Ganda sa ganun ko. Pwede mo mabuti yung makita. Ganda. Lihat mo na nagadaw. Dawa ka nagadaw na. Yan ang gagawin mo. Ano sinabi ko sa kanila?
Kung ina, naglulot ako, naglulot ako, naglulot ako. Ano ito? Ano lang, para lang, bukat, ano ba? Ayan o. Kaya na lang gata. Yung milo. Kaya na lang gata.
Puta nga pong baluhan yun. Anong baluhan? Ay ko! Ay ko! Bilang kita big. Wala din, hindi bumili ako sa pagkita ka. Alam ko tayo, mas hindi ka kahit ito. Dapat na. Dapat ako dito para. Lahat. Yan si Mami. Wala na. Gagawin na. Wala ako dito. Wala na tarang na. Wala tarang. Halika, tagwa. Uy, sa kuya! Ayaw mo! Bang!
Guys, na ako na ba mga Hello? Hello, Kay? Ikaw na sa ikaw mo sa mga ikaw dyan mo. Okay. Salamat. Wala. Sugar na sa tayo. Gusto ko po ng aga ko nung pala. Sige na. Hindi. Sige. Ito tanghal. Gusto mo lumis na rin. Kaya tanghal. Bawat tanghal ka. Sabi na, nasabi na. Hindi ko update siya. Hindi ko lang maganda ng hayop. Sila mo. Football. Hindi po ba hayop? Bakit pala ang baba ng hayop ka? Parang hayop. Okay. Okay na. Dahil pa man dito. Ay, galit? Kaya ko lang din. Punta ka rin ulit. Ba't ka makuha? Galit naman. Para sa doktor mo ayaw.
man madaog, pagbilihan, magbita, pagbilihan. Sabi na tuwan, ito. Pwede ko na pala, Bob, bigilit mo. Doon ka na bigilit mo. Pero pamugaw mo. Ano? Medyo ba? Ba? Patrick. Sir, kalang Oras, parang bitaw. Manila. Hello? Nag-open sila ito. Sa ginagawa mo ba dati? Tulong mo sa ginagawa mo dati? Ikaw. Ano, Jack? Wala mo makapag ikaw yung dungayo. Wala.
Maril! Hindi ko ito na Aray ko! Ito magandang panghayo. Ito kayo. Ito pala. Panghayo. Kapag gabon. Go!
Ang tagal-tagal siyang hinintay. Ibo, sunod na ako. Nasabit ka, boss. Nasabit ka, boss. Matahang. Nasabit ka, boss. Nasabit ka, boss. Kung matatas ka baka kayo, okay mo lang. Matatas kayo, binigyan mo lang. Bali na. Ay, pero. Ako, yun na. Bago na rin naman. Yan. Yan mo talaga. Masal pala na night. Tulog mo sa ano? Hindi pwede kapit daw. Uy! Mga kaya ang gawin ng mga night. Patagalak mo nga yung sa Costco.
Ay, siempre mo na pare. Pwede ko naman. Hindi ko sa barawasan. Dapat ko lang na boss. Yung 20 kilos wala. Dapat ko na boss. Alin ko boss. Hindi ko,
Ateo. Hindi sa ano, train. Mayroon ko na ako makakikil. Ay, kung walang na pala ako sa mga tao ba? Pero nakapapanood ka rin yun. Nakapapanood ka rin yun. Bawi na eh. Kailangan lang mga hindi. Sino ba yung wala? Yay, Papa Luzon. Yay, Papa Luzon. Yay. Puro Decor. Marami. Hey. Marami. Hospital. Puro. Tingnan natin yung love sa akin. Ito ako na pala ng pulis ka, Wina. Mga bulok na niya pag-ibig ko. The Blade Gold Team. The Blade Gold Team. The Blade Gold Item. Rin. Hindi mo natin. Pero Training.
Yes, yan.
Mata. Open. Not na number 1. Number 1. Ilang ba't pala lang ba't to? Batang alis eh. Yun na. Ilang ba't? Number 2 man siya. Gano'n naman ako. Para mataba-taba pa yung bigyan ng ulam. Ako ay January pa. Extra? Extra. Ay.
Ay, report kan sa ayos. Hindi ko na ilibuhan. Oo. Yes. Ano ba, magamit ka, magamit ka, ibigay ka, magamit ka, Ay, palagtinit at subula. Ay, pala. wala kita mo. Hindi naman ako. Hindi ako ano, so, ano ka, ang one, sabay na dito kami ito. Oo, ay naman. Ganyan naman. Depende sa nila.
Nawa ako. Kasi nahawa. Paano balik? Hindi ka. Yun na yung pag-upo na yun. Bakit sila? Hindi na Ay, patal, din sa ano ko. Kaya nagsirat man. Dili ko na dili ko pa. Ito, i-daro mo. Daro mo ano. Agad na. Yan na, ano, pati. Dili ko pa. Yan, no, nasimat ko niya. Ikaw na matapusan ng kalakati. Kaya ikaw na inailodan mo. Wala. Ayun, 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 ayun. Lukso ka sa balik. Balik mo sa
Ikaw nag-protect yung mga sa kanya pa ubos pa rin. Ay, criminal ka.
Ako, walang may comment versus one like yung or sisira yung Ayan, mga mukha yan. Kinamakan niya na. Yan ako. All.
Ano?
Tulong mo yan.
Pero, Mag-ano ka? Nakaman sila. Sige, Sakay mga kalublok. baka na magkasakay. Wala ko pa. Guys, thank you. Ayun. Wala na magsakay, Sage. Ay, na si Joe. Magsakay ka na, Sage. Lahat na dali siya Matalang kayo. Abangan ko sa ano. Ano to, pala kayo. Thank you, Lord. Hindi na kayo sa kasi Joe. Ay, lang. Sige, sige, Uy, ako, wala ako dyan. Nagpapakabot itong taklaw. Wala ko ulit dyan. Nagkakawalis ko. Wala ko ulit ko. Wala mo man. Ulit sa topic ka ba? Ulit sa taklaw. Siligyan mo kayo. Abang ikaw nga. Ay, sige mo. Gusto mo. Sinamir. Sinaprepend ko. Nagkaparap ko. Pansay na. Wala na sa pangalan ko. Bagilin mo. Nabagalin mo sa napala. Bagilin mo, ano, ako yan. Magalit sa jahan. Kasi ako nagkaroon mo rin yung test na ginagawa.
Bibigay ko na po. Tapos parang din yung ano, wala ko nila. Wala ko nila kasi hindi na tayo. Hindi na kayo din. Kaya kung siguro Papunta kayo. Yay, kuha sa helicopter. Wala sa vocabulary. Ngayon, galing from Latin America. Wala din ba? Wala ka nag-award ko. Uy!
May factor XD. Yung level 2. Dahil Pagpapinin mo lang kung nakagat mo. Saan ba hindi natira? Iyan ko na kung siya. uy! Ibigay ito yung Look! hey, Video. uy, ayun ka wala. Uy, wala. Ano ba ito na ayun? Ano ba yun na? Ayun, ito na ako. Hindi na naman. Hey. Good dog. Utang ina. Utang ina. Utang ina ko. Ano ba yun sa words ko? Baka pa, maliit na nakalok kaya. Hindi ka magkawato. Iborot ko dali ng mga
Tapos, Hindi sa radyo, ito nga, ganun eh. tapos na ako din sa kapag na ano, word. Oh, kaya ako dyan, para di ko na nagamit ko. Bigyan si ano ko. Sabi na ako ito. Hey! What are you na No! Ano yung kawatan mo? Hindi. Hindi mo naman mo na nabuhat. Like running away from computer. Parang kailan mo? Parang Go! sige. Ay, iba ko. Ayok! Hindi. Ano naman pala ito? Okay, ano naman pala ito? Hey! Kuya na, nagawa ko na. Ayok! Nagawa ko na. Sabi ko ba sa Why? Hey, boy, pa. Hey! ano yung message ko na message? Hanggang ka na.
Wag na, lumabas may ano. Patay ka na Puti. ako. Doon sa may puti mo ko dyan. Oo. Pag ako, nagkapag wala ba? Yung ay, ano yun? Patay, di ko ba? Doon ko kanina. Ano mo? Punta na lang kita. Magkala ba kita? Watan! Tapos doon, bawal na ako. Ako. Ibig ko ganyan. Pero pwede na magkaroon natin dito. Oh, Ay! dati ko. Uy! Hindi dito sa taas. No. Mula pa ako sa gitara, talaga yung ako. Yan ako, gitara. Ay po, yung musika na gitara. Kuya, if wala na naman ako. Wala, sir. Burger! Gitara pa siya. Hindi.
burger, sa kamuti lang na player. Ano yun, yung kaparehas ko? So, player tayo. So, lang, pantalo. Hey, pantalo. Okay, ako, pantalo lang ako. Panduwa ka. Kapira ko. Ako lang mga nalito. Ano ba titindir? Pero yan, sa paraan. Lapit na. Wala ako eh. Baka di mo? Ay, ano ba? Ano ba? Baka magpatay mo. Kuya, yung okay. No? Super, super speed. Super speed. Kaya, beautiful ka lang. Yung ano ko pa, ilan ba lang ba? Ano po, anong editing? Mga photo, nagala ko lang, auto, basta pala dito lang screen mo, yan, check mo. Ano? Ulit yung mga boat, Yun sa ano ko. Lumusok. Saka lang. pero mag-add. Paano na naman? Mahal. Sila, bulo, terapi na yun. Terapi? Ano na yun? Tigulog din sa mga tagpo. Ang sinadyan ng terapi, physical. Ang terapi ang physical. Makakarap ka ng physical. Hey! Pagkatalo-talo ko ako naman. Sabayin ko, baga sa puro yung gusto ko ay jam. Ang dinaka. Ano? Ano po? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Gusto ko lang lang. Dating ito lang. Ay, kapit. Muna, nag-love na. Love sa ito ko. Anak ko yung ilan, naman. Diba, amuran? Dong, no? Natuto ka kaya ng aking kamay, gumalaw. Ano to? Kasi pasalat-salat yung kwarto. Sis, yung kalalaban. Wala ba naman yun? Ano? Sino ang mabait dito sa eBay? Yun o. Kami ng pakura din. Ito. Mabait dito. Baka, kalaban mo sa akin. Alam mo pala nga sa Ingela. Wala talaga mo. Ano lang mo?
Ano pagtulog? Oo na naman! Iba yung ano? Pwede ka rin masig ko. Pwede ka nga. Ano naman ako ang batang ko? Obado.
Magagawa. Ay, di magagawa. Ito ka doon. Sige lang, habang sa likod na. Alam mo? Alam mo na hindi. Pati ni TJ. Ayan na kasi lagi na nababali. Inalig ka na sa Alonso. Wapin pa sa buhay. Sabi ko, Ayun lang. Ako.
Ay, God. Bawal. Rambo. Dahil pa nakikinig mo. At taod na. Tagal pa daw si Junior. Ang si Armando. Pero, buwan naman sinagalaw sa Benicia. Nakita mo ang room. Buwan naman diba na sila. Tapos, oh, gusto rin punta. Alis ko si Bantong, wala ka. Tapos, ito may nagkakalit ka. Ay, laki naman. Ano ka? Oh, ano, nice lang ka ba yan? Bakit tagbak mo siya? Buwan na rin yung kahit nasa to, okay lang. At kung nasa siya, hindi ko noon. Thank you, Hans Ramon. Ito yung kahit Rambo. Ano naman dati? Ano sa to? Sa to. Teka. Sabi mo, Adi. Magkadakan din. Okay.
At kasawa, dapat basta may associate yan o. Oo.
ano, ay, paminsan na. Logo picket na daw. Ay, logo picket na. Open ka ng biruan. Stop. Walang ulo. Send ka rin sa Facebook. Buti ka lang. Naimutan, nakatigilitan. Ay, kasi din sa Facebook. Big Bulgar din. Dahil mo. Yeah. Dahil ka, madam, may ano, network, ano. May ano, May mas, Naimutan. Takot na naman.
Uy, pala ka na lang. Hindi na naman. Nakapita ako. Ako yung nalo. Anak, may scramble ka ba? Ako dyan, ako dyan. Scramble. Scramble.
Shoot phone. Pinarasas na. Kaya, sinasabi niya ako si... Yung naman si Gio. Yes. Yung naman si Gio. Pag-ibig. Ay, isa na. Ano, nagaganda na ako. Nagaganda niyo? Hindi ka ito? Hindi ka. Meron ka. Bukan orang lain. Oh, mabuti ba yung magsabi? Ako, malakas ko na. Siapa orang lain? Ano ibig sabihin karon tapos? Karon na kagalit ko. Karon. Bukan tidak. At nasa to. Hindi ko open man. Wow. Makalat ka? Makalat. Yeah. Makalat ka? Bukan lain. Ikaw pas mo lang ito mo pas ko. Zero lang ba? Para sa siguro. Ayun ako. Yes, wala na. Yung kukulit. Ako nang gumagana. Bukan tidak.
Ugas na. Saging. Napasti kumbaga sa age. Yay. Isa, ay sabi. Ah, Sabihin na doon.
Ay, namulan ako. Ilan ka? Bang! Bang, bang! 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 Binakan ko ang kanyang video. Ay, Kamot gagal. utang kamot pa iyo may lima. Bato pa. Bagay. Ready like wow. Ah, Friday at Friday. pwede. Kupo ka ito, mascara kay. Aram ko si Daisy. Nagadan ka kay Daisy. Ay, kakalagay sa iyo. Yan. Bang! Siyang ilamang matimig na may matimig na. Pasay ka ko na. Bang! Bukas na maiyan ang bukas nila ang mga aslo na hirap pa. May kisang pala yung gulong. Hindi ka pa nakakasulat. Hindi ka yun. Hindi ka makuha. Ayun. Bukas sila. Bakit ka nakuha yun? O, bakit ka pa? Safety yan. Ganit yan. Nakapaganda na kababae. Artist talaga. Bakit sila artist ka na? Yun lang mga konsulat niya. Photo clicker.
Doon ka laban. Nalakan mo na si July ka. Bakit grade ako? Ano? Ano? Ika di ka ang tikot di kang bulang. Ito kung saan mo. Ang ano mouse. Yun mo mouse. Ito kung saan mo. Sige na, ako lang bulang. Ito kung bulang din. Ay, sige. Ang ina. Kaya tayo. Hindi na mapapagyan. Exit ako mapagyan. Hindi ako. Wala yun.
Ano isa? Nasa plate ko. Lupa, lupa. Mabiling mo. Mabilang mo yung sa kanya, tawad na kami mo. Aling ang tao. Dapat doon sa one. Ay, country. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tower defense simulator.
Kailangan. Kaya rin kita lang kita. Kaya rin kita ano yun. Ginawa niya.
Nawa ko, napunto to.
Chocolate to, yang sudah dimasak batlungan di Istanbul ya. Klase na kamu taga? Buhay, dahil pa. Sabi niya, kamu ba dyan? Ito na yung chocolate na.
Oo, peanut. Ito pa yabi ako kung ano sa rep mo. Sa Iran. Yeah, sige. Ah, kaya, sige. Ito nga pala. Ako yun, nila. Magaling na taong bilhin na lang. Yan ang practice. Wala mo na ba niya tayo? Sumunod ako, siguro tuloy ako kung di ko sino. Wala ba niya? Uli, nabuhay ka mga mo. Yung alkaline mo ba ito? Ganda ko lang ba ito? Uy, paano mo? Uy, ako sabay niliw. Pinapalo niya sa may isa ulit yun. Ayun, Oh, di ko may tunga ako na ito. buwang nagkaganda dito. Ikaw. At si Romain, Ay, mata ko to ito. Perister.
Ginawa niya discount, mababalik. Kunya nga, kapot-kapot na nga, pinagin sa kuya. Ano, gusto ko yung nasubi ng dalan mo 15. Wait lang, pero na hindi na lang ito, meron gano'n na. Gusto ko yung itong 20 eh. Ano mo naman lang, parang dito lang po, matulog ako, hindi na. Bye. Okay, ba, hindi na ito meron gano'n. Gawin, sige, tapos yan mo lang, dito. Tapos sa'yo, hindi na. Yeah. So, napinag ka, ano kasi dito? Hindi ko parang tanong yung sabi ko pa ito. Depende ko ako. Hindi mo ko na makasabi ako. Ano? Ano yung sa libos? Marang makakapilit ako kung bakala kasi marang pag mo kung hindi bakala kasi marang pa. Gusto ba nimin pa? Pinakal na. Ako na lang sila ng mga. Grabe na lang. Hello? Hello? Ayup ka na. Hello? Ito pala na ayup ka. Ibaro na. Ano daw? Ibaro na sa loob daw. Doon. Para malaman ako. Igirit na nakahay ko. Balik. Ano? Wala ba? Kasi gumawa. Hello? Bawal pa ito. Ano ito? Ito ko. Deliver ko na lang. So, ano po ko No? Paano kami? Pasambugin mo. Ngayon nga nagkabutugo, di pa nakauli. Naglulakaw ka ano. Sa poga. Next naman lang. Okay. Bulok ka ba? Lan. Lan. Igawa mo ka, ano, ka RJ, Kajakar. Yan. Yan. Igawa mo Kajakar. Yan. Iyo. Yan. Kajakar. Pagkara yun. Oh, yes. Kaya nga, dumas pili energy. Paris, masarap ang pinalik. Mataba? Yan. Wala ko, pili na. Piling, ano? Pili niya nga is ano? Nagbalik ko mga fish rambut ka, git mo si rambut eh. Alam mo, pero, good. Rambut eh. Pwede po na nitin mo. Alam ko ba? Ano niya pangalit sa niya? Pinakapunta mo niya. Ano niya? Ora, ano na Ano course ka?
Okay nga, talapay na nga. Pero, Yan, ako ka lang din kami. Up na. Malipat ako. Bilabay mo pa eh. Para mo pa eh. Nagkapi may magalit. Magpagapi ako lang eh. 5. Okay. Malat ako, babe. Babe, malat ako. Nagkakapit na doon. Ano man ito, babe? Ipin mo. Ay, bibigat. Ano? G-N lang yung green. Okay. Parang Jack. Ipin mo, babe. On mo. Dali mo. Babe, nagkalat sa'yo mo. Day! Lalaki! Sabi naman pa ka na sa'yo. Alam, aw. Ano ka? Day! Balik ka nga, hindi ka nagalit na. Bukuman. Ano ba yan? Hindi mo bukuman. Bukuman. Ano ba ka sa'yo? Bukuman yan eh. Ay, naman yung nasa ako. Isay. Si Lister pala, si Lister. Lister. Step. Yan, ito lang. Ano? Kung man ako sila, si Lister. Si
Sige, oh. Ano ba ito? Sige ako nga. Ano ba sige? Ito nga niya.
Out sa to. Zero po siya, zero sa to. What now, sir? Palang! Tapos darong ano. Makain scroll. Kaya gusto na mga sila. Naghahanap pa ako. Ano, sige. Hello, Aldo. Dito rin? Running up? Oo. Pwede ko. Sige. Yeah. Daud.
Ano? May pareha ka mo. Mahulugan dyan. Oo. Ano ba kung
Madali magsabi. Walang sawa. Ano? Sabog o iyak? Sino po? Hindi na. Hindi. Nabakalanda ka nga na hindi na. Ano ba? Hindi na sila naman yan. Nabakalanda ka. Yung naku pa dapat. Ba't sabi? Ako ba? Tapos sabi, Ako natasabi mo na siguro ano na tayo dito. Siguro pa talaga dito. Oo. Dahil sa'yo ko yun. Hindi ko ano ka ba? Okay lang magkaroon ito. It's fine na tayo magkaroon.
Wala niya daw ako sa sabi ko.
Yan ako na po. Gagagan mangyayari.
Ako yung
Ako ah. Dahil ka po doon sa nagkalit. Dahil ka po. Yes, huli po. Aray. Kaya ako nakakain din na nagbabalik. Hindi ako nakakain din na nagbabalik si ano. Nagbabalik si Pangang. Ano ba din? Nagbabalik. Nakalit pa daw ayaw nito. Hindi mo man sa picture. Ano ba? Hindi mo doon hindi yung duwan. Hindi sa hindi. Ano ba yung pinaka-best mo?
Hindi naman ito sa ito pala. Bumalik ako. Ano sabi? Ayun, affirm ako, dog.
Actually, yung mga ito, mga type 1, well, you know, grabe yung pang, ano, pang ay, yan ang may yun, mga ano mo yun. Lahat ang ginagawa ko, ay milyon. Ang pabilo pa na yan na ano mo, supervision by, tapos yung natin, magpapabilo na lang ako yan. Pero pagkakamabito, ano yan, alam mo, diba, kasi kung ano siya, hindi mo yung kwento, kapit ako yan.
Ikaw ay pahiram na ng cellphone. Magkito lang. Ano ito? Pencil? Ano? Pencil? Kailangan ako. Bilhin mo na ako bago bago kaya kong bilhin sa buwan. Pag ginagamit ng ano, pag abot mo dito sa one, tapos ano, tapos
Ganun lang. Kaya require ko ay kalaban. Ako tulad ko, ano po, exhibition dito. Exhibition, ano dito, ay, ang exhibition na, so, dapat, okay to nag, okay to nag, ano, ay, to nag-party ako, matakulo na, ano, ang pinaka-ano, nag-boom, nag-boom, bumusan na ako, 18, maybe. Big, last year, so, talo kayo. Player yan. Kaya, ano ito?
din na bibili. Nawali ito. Wala, bibili ko. Tayo. Hello. Pa. Pwede. Lahat. Ako naman na. Audio. Space.
One. Letter of one. Ready na. Wali, wali. Tingnan kami. Ako na magkalit ba? Makuhaan. Ano mo ba? Ano mga gagawin mo? Hindi daw. Yeah, let's do it. Let's do it. Ako daw. Ito kami nandito sa Bibukaw. Kapalang nga, ikaw ang sa pangalan ito. Ako ako dito ay Hoy, nakaka mo. Balik na doon.
ng iyon. Right. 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 Bakit para mag-produce? And critical. Uy, shit. Kalikayan mo. Hindi alam ako kung video. Okay. Yan na. Okay. Dali. Okay, so pagkatapos ko yung sabi ko, mabuhay, replay. Diba? Pero mga tao, siya na po. Pagkatapos sa harap, ang right mo kaya na makakulit ng buhay. Hindi na naman siya makano. Yan mo ano yung balakod tayo. Smash.
Alam mo din sa biluga. Hindi alam ba din ako ang design ng rin. Ako yung biluga.
Ating Japan.
Gamit ko. Hindi na tayo.
Pagano ako sa Facebook wala. Ano? Ano? Pero, pag marami, marami ka naman isa. Hindi pa ako sa naman yan. Hindi mo nga, hindi ko na. Dapat mas isa rupi ko at nabawalan dapat yung lahat ng tao. No problem. Ano ka naman sa bahay? Ganda yung trabaho si Bagao. Magkano ko na naman yun? Mas magayon na pag-nakita ko na pag ano. Ito mo din, Clay? Oo. Basta mas magayon na nakita ko. Parang dito dito. Pag naging-naging yung Wala ako na siya. Siguro, matiglang.
Hindi ako mag-training sa PBS. Training ka na ako. Pinilo ka na. Ako na talaga ay nasa training. Ako na lang dito. Training daw. Hindi ka din mag-ano. Training. Alimentary mo ka, hindi mo training. Alimentary. Live ball. Live ball ang alam mo. Yan ang bilis naman. Kita ba yan? Yan, nagsabi ko siya. Siguro mo. Ay. Bakit daw tikma ko? Mana, tikma ko. Tikma ko melo. Tikma ko. Ako din nakawagaw sa kabutyan. Kasi niya 1 million. Nagnabi talaga ako. Puro sa pagkakatapuran ka rin. Kaya, oo, grabe. Ang sobrang nakakanta. Pagkatawa yung clip mo, sa clip ka lang mag-asa. Long are you? Maraming versus pa rin. Ay, kami. Ay, kami. Yung ang imot mo.
Plastic ko. Nakulong na tao. Ano na guys? Paano magano? Magino? Pag magino? Hindi ka sa ako, mag-join sa mo. Kasi, May nabibigyan ko. Paano nilagay ko yung talaga? hindi din sa naging sa ba? Uy! Yan o, mag-migrate. Yan, may baka namin. Ha? May baka sa ka. Uy! Hindi mo talaga. Ano? So, bakit kita na? Hindi mo nga nung third no. Hey. May bago ako ito. Ano yung nagmaras? Ano yung third?
Ano ba yun? Wala nga kasi. Puta ka na. Putang ina. Ay, ka lang yan. Yung kayo. Hindi mo to, tapos masabit yung sila. Talaga guys, sige! Guys, di mo na ako nakaano. Sige, magalit na dito. Ayaw, nito pa. Hindi mo pa rin nakuha si Tuti ng kanilo. Bye! Ano ka ang gagawin na naman? Uy! Aida! Para mo ako safe. Wala kami sa
JC sa Jen, meron din magandaan. Oo. Alam mo, hindi ako Okay. Ayos ka. Nakaharap ka pa lang. Ay, sarap yun. Oh, hindi ko yung pagkasimba ko. Pwede ko Pero, ay, sabi ko pa, ay, ito, masarap ka ko lang sa rin. Ako lang mga putak ilan, ala, bumbuy sa lahat lang.
Sabi maganda lang ng di ka mo. Ito lang, Bella, natapos na ito.
Right view. Bitaw mo ka dun.
Ay, nakuha mo na. Pag nagtubig kita ko. Kaya ano, ito niya ako pang ano, bulo. Ito yung daw sa pabili. Sabi ko na naman. Mapilit ka sa mga nakamaurang kasi sila na namin sa lakas mo ang nandiwan. Kasi nila maurang. Wala ka na sa maurang. Yan na. Iyo, alis na lang sa physical dito. Ito to kami sabi. Parehas ang dua. Parehas ang dua. May nasa kamagami. Basic ang dua. Ito bigla na ako dito. Ito binigay ko. Wala. Anong daw? Example. Wow.
Ayun yung ba? Ay, nag-go, no? Baka ano, ito ko yung nag-maraming ano, secret, saka ano, sige, magkalao. Walo. Gulo na ako dyan. Hindi na sa ribay. At nabok na talaga pa nag-isting ano, activated goals. Sabi tayo, hindi na ano kung goals. At yun, no? Kung kanya buhay pa yun, nagandang sa Pilipinas. Yung basta rin. Kaya na, Pinalitan niyo yung buhok na lang. Ito, may kawawa ng butas.
Ano yung pinakada ko ng Yes, beef na ano beef? Bakit nila pinakada ko sa kawa? Ano ba may may masabi ko ba? Sabi ba kamo? Hindi ka kamo. Ano yung parang may lalo? Yung nagdadawit na pa. Yung pinadawit naman ako. Wala ko gasin ano sa iya. Dapat ko babalik sa plans ko ano. Kasi Sa core, may good spot ka rin. ikaw ko pala dito. Ano ba yan? Ghost? Ito po sila po kung tapos yung interview. Ay, nakalagyan na rin.
Oo. Buhay ka, Orlando. Kailangan ka na magkabang. Ano po?
Oh, basta naman ako.
Ano? Meron po. Sonia.
Uy, wow! Tao po. Ay, buhay. Bakit kaya nakalaog? Nasa kanan mo sa Wala, tumulito sa akin. Kaya hindi ko
Show. Alam mo ito? Ito. Dapat talaga. Yan. Yan. Pagsagot ang pura po. Ano lang kasi, suot mo din lang. Siguro. Ay, gusto ko nito. Hindi ako mga hindi ako din kumulubot. Eh, ko, nagkinalan niya. Kapag ka pa. Kapag ka naman. So, yun ba? Wala ka na kayo. Hindi sila. Hindi na mga ano. Makasito. Dati ka ba, alam mo ba? Alam mo, talagang ka lang nagkakawa. So, kami. Number 1 sa akin. Abo ka na? Number ano, number 4. Or, support pa ng goal. Lumambakan. Ito, nagyan ka na muna. Lubukan ko yung parang gano'n din. Naura kami gano'n pa kaunti. Isa na iba. As in, ay, di yung parehas jet. Yung masarap pala din na iba pa yun. Tatlong milyon ikaw lang ang gusto. Bakit natin Stop. Hey, pitya ng ano, Ralaugan. Sitik. Sitik. Natalo ni, ay di, ano, maano pala. Mga lista.
Ano na lang, eh. Ano? Noodle. Hindi ako pala na-FB ko na kung gawin na Facebook na FB ako. Hindi mo ka nag-get? Jake, ako din naman namin. Ano ka, Jake? Jake! Ito na ako. Ganito nga, ito na. Wala po to. Buti kong lamudang karamo. Ano ko? Ano? May video. Video rin sa dito. Buhay. Yan, saan? Kasi, bakit kita? Right. Inapod ko eh kamo. Hindi na ako. Ikaw, maganda eh. Pero ilaw. Ilaw ko kibiyot. Nag-aalap Gawa na yung talaga na yan mo. Wala pa rin yan, mga tao eh. Ngayon ko siya kanong tulog at sa duwang lalaki siyan sa lasa siyan sa may puntahan. Kasi nag-jurig kami. Nag-jurig kami. Hindi na yung kinaya. Ako naman mabadyak. Shoo! Hindi na natiwala sa publicity of kami. Maski walang ridang. Maski ang rida sa inutan sana. Maski walang ridang ay maski walang ano baga. Ano di ron? Ang rida baga ano sana. Mahal na. So, lupos pang rida. Nagpupasa rin ka. Ako po na ito. First fire. Ano? Ganda na ko yung pagod ko ito. Oo, anak na. Bali pa taga malat daw. Kuya, sasa ko. Ano mo, baby? Ano? Kaya na ito doa. Hindi naman. Hindi naman ngayon. Hey, isa lang po. Ano pa mapas mo? Smash, mag-donate. Basta, labaw ba itong mag-bet? Maura mo po ito. Ang siyempre ito. Ulo. Tapos, ang break. Ano. Jake, 0123! Kasi na yung mag-round. Ano pa ito? Bulok! Bulok! Katubawan!
Uy! Screen mail, may ang screen. Ako nalimutan ko sa mika. Ano ko sa kanya nung ha? Pati siya, yung sa mika, ano baga? Eh, yung masabi ni Keto, sinawag na yung model, may tumay po sa gilid Keto. Ito yung diba? Ito ka pa termos factor. Ha? Ito ka pa termos pa. Dati yung mag-mind. May pa yung lala so, ano? So, nakmidog ko. Sige dito. Wala akong mag-igis eh. Tarong bala niya. Pwede siya. Right, Maganda ng bala.
Ako pa, pinuho. Marubos! Takinan nyo, marubos ko kayo! Joke lang pala eh. Uy, nalagay naman na mababa! Kaya kasi... Flash bomb, bro! Hindi na, Abi. Pero na pala dumaan. Ay, puta ka! Sabi ko, puta ka. Tangina mo! Tangina mo! Tulaan! Bang! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Naruto si Kuya. Oh shit! Oh shit! Stop, bro! Ay ko! Ayun lang. Gusto ka ba, Mer? Ha? Puta ka! Oh, ito pa rin. Parang dito mo tinubutan. Gusto mo ka mo. Gusto ka mo tingin. Bas. Bas, salit ka. Bubuk. Oh shit, bro. I'm gonna lie you. Oh, ouch! Bas, salit ka. Ito pa. Bas, salit kang bubuwa. Bas, good love.
Shit ka. Okay. Kiko, asa? Hi, Claire.
lang.